birthday ko ngayon. Pero nung grade 1 to college ako, ang ginamit kong birthday talaga May 16. Pero nung nag-asawa na ako, nung punta kami doon sa munisipyo, May 17 pala. So birthday ko ngayon at bukas. Batiin nyo naman ako. Thank you.
Hello po.
Hello? Hello? Ito, datoy lang ka, thank you. Datoy lang ka, trabaho mo ya. Nakaganda. Kanya ka talaga ang muna na si kabibiyag ko. Agulay, agulugag kailangan, agulis at pay, agulis at pay doon nag. Sibsibuga lang dinulikudan. Sige nga rin man. Sige nga rin man. Thank you sa pagbating manan. Sige nga rin man. Sige nga rin. Sige nga rin man. Baba. Uy man. Baba.
kabi kung tungo lang ita. Uy. Rawang kanton, kaawan bigat ko Domingo Gano'n ko pala pinay, tapos kalawin ka ko malata. Sige.